Mga sangkay, yung receipt niya malambot lang. Pero pagdating sa test, kahit diinan mo, ayaw na, parang naging stock up siya. Tigas oh. Itong test niya, hindi mo na may push mga kasangkay. Yung may pa-push mo lang, itong receipt lang, ayan. Pero pagdating ito, wala oh. So, sira nga talaga ito. Okay, dito na kami sa loob ng SM. Wen, yung pala kasama ko, nagpaka-motor lang kami, kaya basa. Ano? Basa yung mga damit. Siya rin, basa rin ng sleeve niya. Buti na lang kami, nabuot na kami ng ulan. Dito na kami sa loob ng, malapit na kami sa may RDU. So, okay. Basa. Papasok na tayo sa loob ng store ng pagkakabitan namin ng outlet, tapos sa may leak sa may lababo. 2 hours later. So ayun mga kasangkay, ito nga pala yung papalitan natin na outlet ngayon. Ayan, JFCI hindi na daw gumana, sabi ng macro sa store. Kabila, ayun, magana, ayun. So, ito yung hindi gumagana. Walang ilaw yung ibabaw na indicator niya, malamang nag-trip lang ito mga sangkay. Try natin kasi. Walang supply mga sangkay. Wala siyang indicator na ito. Yung reset pala ng GFCI na to, hindi na siya gumagana kahit anong push mo sa kanya. Ayaw na gumana yung test niya. Parang na-stack up, di ko pa sure kung ano mga sangkay. I-test rin natin kung meron siyang voltahe mga sangkay. Napansin nyo 219 volts may supply siya, pero talaga yung GFCI wala namang supply. So yung ipapalit natin ngayon, yung ipapalit natin ay Panasonic na supply. Yung ipapalit natin ngayon, ayan, i-off na natin ang supply para show na hindi tayo makulente.
So ayan mga sanggay, na-on ko na yung breaker doon. Titisip rin natin ngayon kung meron siyang supply. Ayan siya, line 1. Okay. Line 1. Ayan, tapos line 2. Ayan mga sanggay. Ito 17 volts lang sanggay. Okay na nga, i-test niya, isaksak ko dito ngayon mga sanggay. Okay na, working. So, ito. Ito parang wala na talaga ito. So, yun. Set mga sanggay. Okay, nakabit na natin yung outlet. So, ngayon, saksak na natin tong freezer kung gagamit. Yan. Itong isa, gumagana mga sanggay. Ito naman yung sasaksak natin ngayon. At na-check ko na rin to kung grounded ba. Wala naman. Kaya ngayon, saksak natin. So, ayun mga sanggay na isaksak ko na siya. Ngayon, check natin kung gagana siya. Okay. Punta ko muna yung kasama ko yun. Ay, ito pala. Oh, ba't nagugas ka na? Tapos na? Tapos na ba? Yan. Shoutout kay Boss Merwin Makadat. Yan, kasama ko. Dito naman siya ngayon gumagawa sa CR. Ano bang ginagawa mo dyan? Ito kasi nagli-leak siya pag binubuksan to, bali dumadaan dito yung tubig. Yung dating ground niya, wala na, natanggal na. Kaya pinalitan na natin ngayon ng bago ulit. May sealant ba na nakalagay dyan? May nilagay na dito dati na ni-repair pero tinanggal na natin kasi hindi siya dumikit. Okay. So binakbak mo, ngayon pinagtan mo pa ni bago ulit. Grout. Grout. Ang ginamit natin. Tail grout. Yun. Shoutout nga pala kay Boss Merwin Makadat mga kasanggay.